Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang Sibya ning takna sa kahaponon usa ka live sermon ni Pastor Jeremias Hangad sa Salitran Covenant Bible Church, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Dumako na po tayo sa ating pagbubulay-bulay sa unang pinakahuling pangungusap ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo. Itong matatagpuan sa Lucas Kapitulo 23, verse 34. Luke chapter 23, verse 34. But in order to read the context of the passage, let's start reading from verse 26. Luke chapter 23, verse 26 hanggang sa 34. Ito po ang sinasabi ng salita ng Panginoon. Habang kanilang dinadala siyang papalayo, hinuli nila si Simon na taga Cirene na nanggagaling sa bukid at ipinasan sa kaniya ang krus upang dalhin kasunod ni Jesus. Siya ay sinundan ng napakaraming tao at ng mga babaeng nagdadalamhati at nag-iiyakan para sa kaniya. Subalit humarap sa kanila si Jesus at sinabi, "Mga anak na babae ng Jerusalem, huwag ninyo akong iyakan, kundi iyakan ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga anak, sapagkat narito darating ang mga araw na kanilang sasabihin, mapapalad ang mga baog at ang mga tiyan na kailanmay hindi nagdalang tao, at ang mga dibdib na kailanman ay hindi nagpasuso. At siya'y magpasimulang magsalita sa mga bundok, bumagsak kayo sa amin, at sa mga burol, takpan ninyo kami, sapagkat kung ginagawa nila ang mga bagay na ito kapag ang punong kahoy ay sariwa, anong mangyayari kapag ito ay tuyo? Dinala rin upang patayin kasama niya ang 2 kriminal. Nang dumating sila sa lugar na tinatawag na Bungo, kanilang ipinako siya sa krus, kasama ng mga kriminal, isa sa kaniyang kanan at isa sa kaniyang kaliwa. Sinabi ni Jesus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." At sila ay nagpalabunutan upang paghatian ang kaniyang damit. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Nung sinigaw ni Jesus Christ ang pinakaunang pangungusap, "Father, forgive them, for they do not know what they do." Of course, we shouldn't take it literally. Hindi ibig sabihin noon that they were unconscious of what they were doing. They were aware of what they were doing. They were driven by their hostility, by their jealousy, and by their animosity in crucifying the Lord of glory. But as they did the greatest crime that is ever recorded in the whole world. Bakit po nating sinabing greatest crime? Because they crucified the Lord of glory. That's the epitome of man's hatred to God. As they were doing that, mga kapatid, mga kaibigan, hindi nila alam that they were crucifying the Lord of glory. Kasi kung alam nila, hindi sana nila ipinako sa cross ang ating Panginoong Hesukristo. Merong 3 bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa mga oras na ito. Una, the wonder of God's forgiveness.
ang kamangha-manghang pagpapatawad ng ating Panginoon. Pangalawa, the cost of God's forgiveness. Ang halaga ng pagpapatawad ng ating Panginoon. At ang pangatlo, the implications of God's forgiveness. Ang mga implikasyon, ang mga turo na pwede nating i-take sa pagpapatawad ng ating Panginoon. Dumako na po tayo sa unang punto, the wonder of God's forgiveness. Kamangha-mangha, mga kapatid, mga kaibigan, ang pagpapatawad ng ating Panginoon. Father, forgive them, for they do not know what they do. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Well, ano ba ang ginagawa nila sa mga oras na yun, mga kapatid, mga kaibigan? Ang kanilang ginawa ay kanilang pinahirapan, kanilang pinatay ang anak ng Diyos. Ang dakilang anak ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. And it shows us the wonder of God's forgiveness. Na ang ibig sabihin nito, ang ating Panginoon ay handang magpatawad kahit sa kanila na pumatay sa Kanya. God is willing to forgive those who murdered the Son. This is the only begotten Son of the Father. Ang ating Panginoong Hesus, habang siya ay pinapalo, habang siya ay tinutuya, habang siya ay pinagtatawanan, dinudurahan, even that very crime, mga kapatid, mga kaibigan, nananalangin ang Panginoon na mapatawad ang mga tao sa krimen na iyon. This sin that is so evil and despicable. Ang ibig pong sabihin ng forgive, mga kapatid, mga kaibigan, it means to blot out transgression. Burahin ang lahat ng kasalanan. Yun ang ibig sabihin ng forgiveness. To blot out completely, including the consequence. And what is the consequence of sin? Eternal death. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, mga kaibigan, Christ was praying for the people who crucified Him. Christ was praying for the people who committed the greatest crime imaginable. At ano ang resulta ng panalangin ng ating Panginoon? Well, some of those people in fact were saved. Kahit yung mga Pariseo na sumalungat sa ating Panginoong Hesukristo, they were in fact saved. Ilan sa kanila, merong niligtas ang Panginoon. At ang reference noon ay ang mababasa natin sa Acts chapter 15 verse 5. Merong mga mananampalataya na kabilang sa sekta ng mga Pariseo na iniligtas ng ating Panginoon. Ayon pa kay J.C. Ryle, isang manunulat, the fruit of this wonderful prayer will never be fully seen until the day when the books are opened and the secrets of all hearts are revealed. Huwag po nating pagdudahan, mga kapatid, mga kaibigan. Dininig ng Diyos itong panalangin ng ating Panginoon. Because there were really those Israelites na niligtas ng Panginoon na nung una sila ay hostile sa ating Panginoong Hesukristo. Na nung una galit na galit sila sa ating Panginoong Hesukristo. Mga Pariseo, mga tao doon sa Israel na kasamang sumisigaw, crucify Him, crucify Him. Dininig ng Panginoon ang panalangin ng kanyang bugtong na anak. Pero ang answer ng Panginoon sa panalangin ng kanyang anak, ayon pa kay J.C. Ryle, hindi natin malalaman kung ilan ang niligtas ng Diyos. The fruit of this wonderful prayer, will never be fully seen until the day when the books are opened on the judgment day. And the secrets of all hearts are going to be revealed. Now, perhaps, it was the first step noong repentance ng kriminal na katabi ng ating Panginoon. Because of the prayer of Jesus Christ, nag-umpisa ng hinipo ng Diyos ang puso noong kriminal. Later, sa pangalawang saying ng ating Panginoon na niligtas niya ang kriminal at pinangakuhang, today you will be with me in paradise. Perhaps ito na po yung first step na hinipo ng Panginoon ang puso ng Roman soldier na pagkatapos ng lahat-lahat, ang Roman soldier na yon ay pinuri niya ang Diyos at nagsabing, this man is certainly righteous.
Perhaps itong prayer na ito ay first step kung bakit on the day of the Pentecost, 3,000 souls were converted in Jerusalem at that time. Sila yung mga taong niligtas ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang biyaya at ng kanyang biyaya lamang dahil sa awa ng ating Panginoon in answer to this particular prayer of the Lord while He was hanging at the cross of Calvary. Father, forgive them, for they do not know what they do. They were accomplices to murder Christ. Nagkakasundo sila, nagkakaisa sila na patayin ang ating Panginoon. But they were saved later. And they were forgiven later in answer to Christ's prayers. Pero hindi lang nananalangin ang Panginoon para sa mga tao sa Jerusalem at that time, yung mga directly involved sa pagpaslang sa Kanya, sapagkat sinasabi ng Biblia, dahil sa lahat ng ating mga kasalanan, kaya si Kristo pinatay doon sa cross ng Kalbaryo. Kaya si Kristo nabayubay. So kasama pala tayo. Tayo ang dahilan. Ang kasalanan natin ang dahilan kung bakit si Kristo ay pumunta dito sa mundo at nabayubay doon sa cross ng Kalbaryo. Nagdusa. For 3 straight hours, dumilim ang paligid dahil ang puot ng Diyos ay ibinuhos niya sa kanyang anak na si Hesus Kristo. It was our sin that put the Lord Jesus Christ on the cross of Calvary. And Jesus Christ died once and for all times, including the sins of the past, para sa mga kasalanan in the past, in the present, and in the future, mga kapatid, mga kaibigan. God forgives all kinds of sins. Ang sinasabi po ng Isaiah chapter 1 verse 18, kahit gaano daw kaitim ng kasalanan, so including this sin of crucifying the Lord of glory. Please turn to Isaiah chapter 1 verse 18. Ito po yung matamis na pangako. At kaibigan, kung sino ka man ngayon na nanonood at iniisip mo na wala ka ng pag-asa, iniisip mo na ikaw ay hindi na mapapatawad ng ating Panginoong Hesus Kristo, nagkakamali ka, binubulungan ka ni Satanas. That simply is not true. Ang sinasabi ng Isaiah 1:18, pumarito kayo ngayon at tayo'y mangangatwiran sa isa't isa, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito'y magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman ito'y mapulang-mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. Ito ang dahilan kung bakit ang kriminal, kahit gaano pa siya ka-kriminal na siyang pagbubulay-bulayan sa pangalawang pangungusap ng ating Panginoon, kahit gaano pa siya ka-kriminal, pinatawad ng Diyos ang lahat ng kaniyang kasalanan, and He was promised paradise. Today, you will be with me in paradise. Yun po ang dahilan kung bakit ang mga Pariseo, kahit sila ay directly involved sa pagpatay ng ating Panginoon, later we will read na may mga Pariseo na niligtas ng Diyos, including Nicodemus. Yun ang dahilan kung bakit si Apostle Paul na taga-usig ng iglesia, hindi siya ordinaryo na mang-uusig, kundi first class na tagapag-usig, high-ranking persecutor of the Church of Christ. Pero nakasumpong siya ng awa at biyaya sapagkat ang panalangin ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo ay dininig ng Diyos Ama. God forgives all sins. And when He forgives sinners, He forgives all of their sins, past, present, and future. Well, on the Day of Atonement doon po sa Israel, 2 hayop ang pinatay. Una is yung tupa or kambing na pinatay upang ipadanak ang dugo upang sunugin doon sa altar. Ang pangalawang kambing or tupa ay yun ang tinatawag na scapegoat. Lahat ng kasalanan ng taong bayan ng Israel ay i-confess or sabihin, ibigkas doon sa scapegoat na yon at pakawalan ang scapegoat doon sa wilderness sa ilang at hayaang mamatay doon, malos doon dahil dala-dala na niya ang kasalanan. Together with that scapegoat,
ang lahat ng kasalanan ng bayan ng Israel ay binura ng ating Panginoon. That is a perfect picture of Jesus Christ, the Passover Lamb, and the scapegoat. Dahil siya po ay pinalabas ng bayan ng Israel at dinala doon sa bundok ng Kalbaryo, outside Jerusalem. At doon siya ipinako doon sa cross ng Kalbaryo. A wonderful picture of what God did in the Lord Jesus Christ. Ang sabi ng Leviticus chapter 16 verse 21. Ang sabi po dito, all the iniquities of Israel, lahat ng kasalanan ng Israel, all of the transgressions of Israel. Please turn to Leviticus chapter 16 verse 21. At ang sabi po dito patungkol sa Day of Atonement sa bayan ng Israel, Leviticus 16:21, ang sabi dito, at ipapatong ni Aaron ang kaniyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay, at ipahahayag sa ibabaw niyon ang lahat ng mga kasamaan, mga paglabag. So, kasamaan, wickedness, paglabag, iniquities, at lahat ng mga kasalanan, transgression ng mga anak ni Israel. Ilalagay niya ang mga iyon sa ulo ng kambing at ipapadala sa ilang sa pamamagitan ng isang taong pinili. And what a wonderful picture sa ating Panginoong Hesukristo. Along with the crucifixion of the Lord Jesus Christ, pasan-pasan niya ang lahat ng kasalanan ng kaniyang mga tao. Transgression, iniquities, and sin. They are three big words. At ang tatlong big words na ito, transgression, iniquities, and sin, ay pinatawad ng lahat-lahat ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo. Kaya meron tayong hymn na ang pamagat ay, It is well with my soul, my sin, oh the bliss of this glorious thought. My sin, not in part but the whole, is nailed on the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, O my soul. Kapatid sa Panginoon, when you and I became Christians, all of our sins have been forgiven, past, present, and future. Isipin po natin, ang pinaka-wicked, pinaka-horrific, heinous crime na ating nagawa. Perhaps merong mananampalataya na nagkaroon ng abortion in the past, nagpalaglag ng bata. Perhaps merong nalulong sa sexual promiscuity. Perhaps merong nalulong sa pandarambong. And here are the people, mga kapatid, na involved sa pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo. Even their sin could be forgiven. And even your sin, brothers and sisters in the Lord, have been forgiven. At kaibigan, kung sino ka man na nanonood ngayon, lulong ka sa kasalanan, lumalangoy ka sa kasalanan, but there is forgiveness in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ is willing to forgive you, and Jesus Christ is willing to cleanse you. What kind of forgiveness is this? What kind of sacrifice? It is a once and for all time sacrifice. Minsan lamang si Kristo nagsakripisyo doon sa cross ng Kalbaryo para sa lahat ng panahon. And nagpapatawad ang Panginoon ng masagana, graciously. Christ forgives because of grace. And that is why freely we have been forgiven, and freely we also forgive others. We are called to forgive others. You know what? Sometimes when we forgive others, we want them to suffer a little bit bago natin sila patawarin. We want them to do a little bit of penance bago natin sila patawarin. But the Lord is not like that. He prayed for the forgiveness of sin. And it's all because of His unmerited grace. Pangalawang punto, the cost of forgiveness. Ano ba ang halaga ng kapatawaran? Bakit naging posible ang kapatawaran? Halikayo tayo'y mga tuwiran sa isa't isa. Ano ang katwiran? What is the reason? What is the cost? Kung bakit ang Diyos ay nagpapatawad ng masagana? Ephesians chapter 1 verse 7.
Efeso Kapitulo 1, versikulo 7, this is the cost of forgiveness. Ang sabi po dito, mga kapatid, mga kaibigan, sa Kanya'y mayroon tayong katubusan sa pamamagitan ng Kaniyang dugo, nakapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kaniyang biyaya. Ano po ang halaga ng kapatawaran? Libreng kapatawaran. The blood of Jesus. The blood of Jesus. And this has always been God's plan, that it would be suffering or by suffering and death. Ang sinabi ng Zechariah 13:11, dinescribe po ang Kalbaryo bilang bukal. It is a fountain, bukal ng pagpapala, bukal ng kapatawaran. Kaya awitin natin mamaya, there is a fountain filled with blood. Ang sinasabi ng Isaiah chapter 53, it is by the suffering of Jesus Christ. That's the cost. Wala na pong ibang halaga kung bakit mapapatawad ang kasalanan natin. The cost is the suffering of the Lord Jesus Christ. Father, forgive them, for they do not know what they do. But the Father doesn't just forgive without payment sa lahat ng kasalanan. And Jesus Christ paid for it. Pinalo siya, kinurunahan ng koronang tinik, dinuraan, pinahirapan. That was physical torment. But you know what? Ang physical torment ay wala pong sinasabi sa tunay na torment ng ating Panginoon. The soul torment of our Lord Jesus Christ. From eternity past, merong napakatamis na fellowship ang ating Panginoong Hesus at ang Ama. Even before the foundation of the world, the Father delighted in the Son pleased the Father, and in the ministry of the Lord Jesus Christ here on earth, sabi ng ating Panginoon, this is my Son in whom I take delight. And the Son pleased the Father at all times. But this moment, for 6 straight hours, and then 3 hours mula nung alas 12 hanggang alas 3 ng hapon, nagdilim ang buong paligid, and darkness is a symbol of hell. Ibinuhos ng Diyos Ama ang lahat ng puot at galit sa Kanyang anak doon sa cross ng Kalbaryo, to the point na nagdilim ang buong mundo. Now, for the first and only time, naranasan ng ating Panginoon ang bigat ng puot ng Diyos dahil sa kasalanan na Kanyang pinasan. Judgment was issued for the first time. Jesus Christ drank of the bitter cup of suffering, and He drank it to the full. That's why darkness filled the earth. Yun ang halaga ng kapatawaran, mga kapatid, mga kaibigan. That's what the cost, that you may be forgiven. Now, isipin po natin ang katotohanan, kung ano ang halaga, kung bakit tayo ay mapapatawad. How sinful are we that such sacrifice was required for forgiveness? Gaano na lang tayo kamakasalanan, yung uring sacrifice na yon ang kinakailangan upang tayo ay mapatawad. And think of the wonderful love of Jesus Christ. Think of the wonderful love of the Father. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Pangatlo at panghuling punto, the implications of forgiveness. Well, ano ang unang implikasyon? Sinabi ko na kanina. First, the Lord prayed for His people that they may be forgiven. And they indeed were forgiven later. They indeed were saved. Not everybody was saved, of course, but some were, including the half-brothers of Jesus Christ na initially ay hindi nanampalataya sa Kanya. Tinutuya nila ang kanilang kuya, half-brother. But later they were saved, and 2 of them became New Testament authors, the book of James and the book of Jude. You and I have been saved as a result of that prayer. Only those who trust in the Lord Jesus Christ are forgiven. Let me remind you, hindi po lahat napatawad dahil hindi po lahat nagsisi sa kasalanan at nanampalataya kay Kristo.
Kaya para sa mga wala pa kay Kristo sa hapong ito, just being in the church doesn't mean that you are forgiven. Just being active in the church Sunday after Sunday doesn't mean that you are forgiven. Just because Jesus Christ prayed doesn't mean that you are forgiven. Oh, you have to be convicted of your sin. You have to respond to the gospel proclamation. When the Lord Jesus Christ prayed for His people, He prayed that they will repent of their sin and believe in Him. Sapagkat ang hindi nanampalataya sa Kanya ay isinumpa ng ating Panginoon. That is why, my friend, you have to repent of your sin and you have to believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Doon po sa South Africa, mga 1980s, 1990s, meron silang system of government ng tawag ay apartheid or apartheid. That there was racial segregation ng mga puti at mga itim ay hindi pwedeng magsabay sa washroom. Pagdating sa mga grocery stores at iba pang mga hospitals, merong para sa puti at merong para sa itim. Now, that is a perfect example of the only two groups of people in the whole world since time immemorial. The first group are those who have been forgiven in the Lord Jesus Christ. And the second group are those who until now have not been forgiven. Now, my dear friends, the only hope of forgiveness is the Lord Jesus Christ. And that's why today, kailangang manalangin kayo, kailangang manalangin ikaw, kaibigan, that God will forgive you. At ano ang batayan? Ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo, hindi dahil sa iyak-iyak mo, hindi dahil sa ginagawa mo, kundi dahil sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo, your sins will be forgiven. And second, nakikita din natin na ang ating Panginoon ay soberano. God is sovereign. Ang nangyari doon sa cross ng Kalbaryo is exactly according to biblical prophecy. Kaya si Kristo nagdusa doon sa cross ng Kalbaryo, it was not an accident. It was because of earlier prophecies that the Messiah will come and suffer on the cross because of sin. Now, pangatlong implication. Tayo ay magkakapatid kung ikaw ay na kay Kristo. You have been forgiven, I have been forgiven by the blood of Jesus Christ. And we must forgive one another as Christ Jesus has forgiven us. Ayon pa kay Martin Lloyd-Jones, when I'm at the cross, I can forgive anybody. When I'm at the cross, I can forgive anybody. Now, pang-apat na implication. As the Father has sent me, sabi ng ating Panginoon, so I send you. And this is the gospel that the world needs. The gospel of free grace and forgiveness. Someone needs to be informed about the free offer of forgiveness and salvation. At panglimang implikasyon at panghuli, we are safe. We are safe. Mamamatay man tayo at magwawakas man tayo, we are safe if you and I have been forgiven in the Lord Jesus Christ. If you want to live a holy life, then go to the blood of Jesus Christ. We are safe. Kabaliktaran po ito ang mga kaibigan natin na wala pa kay Kristo. That's why our only chance is to come to Jesus Christ in repentance and faith. Avail of His blood. Avail of His blood. And when you do, the only reason why you do it is because God the Father has listened to the intercession of His Son. Father, forgive them, for they do not know what they do. Amen. Karon, unsa may atong ikasulti mahitungod nini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ilak kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw ug atua siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.